Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. Patuloy tayo nagpapasalamat sa mga viewers natin. Daily, ang average po natin na nanonood sa ating mga videos ay 18,000. Ayan, 18,000 views a day. At may higit 100 na subscribers a day. So kaya umabot na po tayo ng almost 2 million views at almost 15,000 subscribers. Maraming salamat sa lahat ng mag-delivers natin at sa lahat ng nanonood na ating channel. Thank you very much. Okay, so nandito tayo sa Sari-Sari Store at ang ating pag-usapan ngayong gabi ay sharing tayo. Paano ba ang isang ordinaryong nanay ay kikita ng extra income? May pinakamababang kita sa isang araw ay 100, okay? Extra income. Dating nanay na wala namang ginagawa, nasa bahay lang pag maglaba, manonood ng Kambal Karibal ba yun, Poy? Kambal Karibal, okay? So, ngayon ay kumikita na siya, okay? Walang iba kundi si Ate Merly. Ayan, hipag ko siya, okay? Busy ngayon nagtitinda. Ngayon, paano po nangyari yon? Yung kapatid ko po kasi itong Sari-Sari Store, naglagay siya dito ng mga saging. Ito po ang bagong adventure niya ngayon. O ang bago niyang pinagkakakitaan, additional income. May mga saging, kinukuha po yan sa Manila, okay? Dinideliver dito, no, Sai? Dinideliver dito, minsan ilang kilo? Marami. Daang kilo, di ba? So, nandito. Ang ginawa po ng kapatid ko, kinausap niya yung hipag ko na mag-reseller, okay? So, that means, gamit lamang ang cellphone niya, tinetext niya yung mga kaibigan niya, kamag-anak namin, na malapit lang din, okay, nagpapa-order siya. At siya po ay yung hipag ko kumikita ng 10 piso isang kilo. Okay, 10 piso isang kilo. So, sa loob ng isang araw, pag naka 10 kilo siya na benta, meron siya 100. Okay? So, pag palagay mo na naka 20 kilo, so 10 pesos, meron siya 200 pesos. Alright? So, simpleng paraan, di ba? Isang ordinaryong nanay, ngayon kumikita na ng almost 200 or minsan mahigit pa sa loob na isang araw. Okay? So, yun na yung pambili nila ng mga ulam, pang dagdag gasto sa bahay. Ang sinasabi po natin dito mga delivers, bakit ko ito sinishare? Doon sa mga nanay na nasa bahay lang, marami tayong pwedeng pagkakitaan, di ba? So, nabanggit ko na sa mga previous vlog ko. Pero ito, isang pwede mong pagkakitaan. Mag-reseller ka ng ibang bagay, kagaya ng prutas. Okay? So, maging productive ang isang araw. Gawin productive ang yung araw, gamitin lamang ng yung cellphone, makapag-reseller ka na. Alright, so please share this video sa mga nanay na gusto mong magkaroon din ng mga sideline, okay? Para matulungan naman natin sila. Alright, so thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!